Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag, abigat yu aming sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte. Ano nga sumangbay iti program? Dear Manong Nemi. Kada ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablaw kami tinimbag nga bigat na ibangal daw na imbag nga oras. Kada kaya aming sangapada, kada nyaman nga aldaw kan oras ti ayan yung ita nga pasat ti lobong, kapkablaw te ked good morning, good afternoon, good evening. And please share this program. Share. Papagayam may nga rod, padaanan nyo di pagkasalitaan ni Dalen nga pinauluan mi iti HIV. Human Immune Deficiency Virus. Anya ti HIV? No addan may no positive may nga tao iti HIV. Maagasan pa ta. Kasla ko makanser dara, di ba? No muna ta makaakar. Asin anya ti pakainaigan ang tibiyag di Dalen iti title ng HIV. Padaanan niyo mamagayam eh. Okay? Tati pakasaritaan, tibiyag kinayat, saan tayo lang igabasar kada kitay gagangay lang pakasaritaan, no dito sirkan tayo amin, tibiyag, biyag, titunggal may sagada tayo. Hindi nga ro din, rugyan, papagayam nga iyabasa, dito pakasaritaan, ni pagayam tayong Dalen, sagudahin nga ro ti surat, ti pakasaritaan, ni pagayam tayong Dalen, nga napauluan iti HIV, apo dito title ti pakasalitaan ti ket delikado. Kung ano dito Dear Manong Nemi. Saan nakasimrek iti pagtrabahuak a nightclub iti day tangarabi kas may nga GRO ken dancer manong. Tamanibot pa lang iti bigat nga madbadid ni Marikrik na. Agkakapsutak, guri-gurenak, agmagmaga ti karubukub ko, agmagmaga manon nemi, ti bibig ko, ken kastamat ng kasla, nakapudpudot dagiti mata. Nabi kasta nagtumarak no anya di rumbe nga pagtumarek tapno nagasta ket gumanay kay triknak ngam talagang jakon kinabailan pay manong. Iti nagrubuat ang nagsukat tapno sumrekak iti nightclub nga pagpapayak akas GRO. Adun nga tawen tinapalabas. Medyo lumausakon ko na kumangem. Siya kano ti GR ko nga GRO nga dinto pulos aglaos
Gabungarti, ikutak nga pintas, kan pintas iti pamagi manong name. Adamatin di gligondaway nga agsakitak. Ngam sa bali da ito, tsaka mo, kantsak mawatan manong. Isong itong bigat, ingadang ko manong name iti mapanto agpa-check up. Agpapa ismir test kami mat kadi manong naming nga ba, nadalos kami mat. Ang tsakla mo, kada ito nga bulan. Numaminsan manong naming kat agparparik na kanyak. Kada ito'y samat din, ti pa nakadusa. Iti kastoy nga, nabayagan nga trabaho manong naming aglaklako iti lasag ako nada. Aglaklako iti apagbiit aragsa. Teko nada manong naming nga dakam kano nga GRO kat isuti mitsa iti pa nakarakrak ti maysa nga pamilya. Impasol mi kadi, nadagiti addaanan ti asawa kat umayda, agsapul iti kada kami. Basol mi kadi, no da kami man ti pakarakrakan ti pamilyada. Awa met ti nagbaling na seryoso. Kunak kumama nung naming adan talo nga lalaki nga nagbaling na seryoso iti biyag ko. At inamnamaik kumakit isuda iti mangyaon kanyak, mangakal kanyak iti kapitakan. Namnamaik nga isuda kumat iti mangilibas kanyak iti impyerno nga pagbibiyaga. Tsaka mo, tao man la tinagbaling nga napudno kadakwada manong name. Nagring ti cellphone ko manong name ni Vicky nga padak nga GRO kaya kastabat ang best friend ko manong name iti tumawtawag. Hello Vicky? Oh, susapo ya. Friend, dali na pa hindi ka nag-report. Tamnamagan na ka ni Madam Carmen. Yung nakadudok customer mo dito eh. Sikat sa Pulenda. Nakadado kami matangim sikat sa Pulenda. Siyempre, my friend, nasinot awan, nasot sa Pulenda. Sa Pulenda kumarod ta adda. Sa bagay, abay, nakuem. Matibagbagik. Allah, loko ka. Nakaalakan sa amat din. Yado mapo. Sa bagay, awamat pa iti naadad ti kasta kasakit ka na tayo Naanad tayo mat. Iso na lang nga mo, baka mat adan. Ngayon sad lang ibagbaga. Ngaan niya? Kas kumiti HIV. Ha? Ngayon siya kakit mapanak mo dapat pa-check up. Pagpapa-examine. Kanayon ba't nga negative? Isa nga, okay Ano tikit mo son, baka no, adda ka na tayo. Adda di kakadwa tayo nga nag-positive ba nung saan talang ibagbaga. May ganon. Kasi pag kumaking ka, positive ka, siyempre, may parit kang ganat, makinaig, siyempre, tapno di mo maakaran, di lalaki. Tapno saan ka mo maiwaras dayta. Kabat delikado nga Malaksid, nag-precaution ka. No sigurado nga agusar ti helmet dyan lalaki. Yan talaga matakas na ti rules sa'yo, tungtong palag, diba? No condom, no sex. Nga madumadla talaga di lalaki nga natangkin ti ulo da. Ibasol mo pa no saan dang nag-precaution. Diba? Kaya na, orebed na tayo precaution tayo met. Kanya tayo mo, baka siguro tayo, no, hanga naka-helmet, o nag-usap ti kondom, ti lalaki. Ang ngarat, nagri ka ti trabaho tayo. Ang ngarat, kiso trabaho tayo, nitultuloy tayo na alalis tumat makakita tayo ti kwarta. Di ba? Kumusta? Ato, ornong mo na. Oh, sabi nagsanay ka, friend. Anong serving ko mat ornong ko? Pangusarak ko ma. Kito. Kat siyempre, adan to sa reminto naglaos kan. Kang kanan kakadgaro na kastalaman. Di ba? Engem no saan ka pulos nga agurnong, tagastadura ka. Anan to nga rod ti aramatem, into no aglaos kan, katawanan ti mayat ken ka. Di masapol nga agsakbay ka. Dagdi kito pa agsakbay, maaros to pa yun. Kiti pulos nga saan agsakbay, di ba? Adamat kiturnong ko. Gadamit. Sa may sakit. Agi pa pauwitak sa di probinsya. Kinapod na.
No mapanag ang bakasyon sa probinsya, sigurado nga pagtarusak nga balay. Oh? Di ba, pimano ka sa dyan nga awan di balayo, gabata nagyang ka iti sidong ti ikit mo. Nga rin na mas nakati angkel mo. Di mo man palagip tinapalabas. Gabata, nagsakit lang tinakam ko makalagip ti amin. Gagangila nga. No pagsaritaan datagdama, kanti masakbayan, may bala-bala at lata nga malagip mo tinapalabas. No pa kunada nga pasis-pas, nga di kita napalabas kitrubing unay nga lipatem, pagtalikudam, tanalpas nga rodan, awanin serbi na nga lagipem. Ngayon no kasta ngagbay may saka syempre, kilaglagip ka tinapalabas, di ba? Ang maliklikan data. So nga maturog akon, tapno dyak kayat adapuot na nga agmay may sa. Tanok may sak, kadadapuot ko. Talagang malagip kulat na tinapalabas. Malagip kulat na tinapalabas kung hakmanong nemi takalbasa nga nagsarita kami kini Vicky. Kahit konti maturog. Tasapahig to tagray ng bigat. Talagang nga naka-schedule ako nga mapanagpa-check up. Yung anya ito nga marikrik na. Yung sangat nga malipatan. Talagang malagip kulat na manong nemi. Di kasla di kalman lain. E di naggraduarak manong nemi iti elementarya isumet iti panagsarno nga panakaulilak iti ama kidina. Dahil di na desgrasya nga natay ni tatang manong nemi na depressment ni nanang kahit nagsakit. Makatawan lang tinapalabas. Nagsarno nga natay da tatang kininanang. Siyempre, agmay mensahakon manong nemi dito'y balay. No pa'y makunamat na balay, kapag naaramid makaukreto ng sang analpas, patta, no ararigem. Sampay nga, nakompleto, iti pa nakapinish na reto nga balay. Kapag agmay mensahakon manong nemi, inayaban na ni Auntie Suling. Panawa mo na ito balayo. Katakan kung may sakan, o may kan dito'y balay. Takaduam di ka di kasinsin mo. Tas siya kung di makaamukin ka, iti pa nagbasa mi ti high school, balasan ko. Gabata na pintas pa nung nemi ti Jaya na Auntie. Insirak na gini tawa, kendri daw, ti balay. Subyan ang ganto, no kas pag-adikan laing ko na. Wan, nagidan na kadakwada. Awamat idi ti problema manong nemi. Ngayon di, tagbalasang akon manong. Hindi pa lang madbadlaw ko manong. Nadadakas. Nga baka panggapan kanyak ti ulitag ko. Ti asawa ni Auntie akabsat di dinanang. Naulpit na giti pasamak manong. Tanagbalay gi, di Uncle Daniel anang rames kanyak. Siyempre, binugbuteng na. Nagipulong nga kano kini Auntie, kadadadagan sa mapasama kanya. Nagbuteng nga kami. Naging nga nakto na kami anaming pinsan ni Auntie. Kadkastaon ni tiririk riyaw na. Pinangkabkabil na kanya. Kimus ko mga ti asawa na ti babasulan na. Nga madadapin natin na ni Uncle ngay padangibaga na nga sinulisog ko kano. Ganatan di ka po na no apay manong name nga pinagtalaw nak ni Auntie. Nga may karikanak pala editi naggraduar ti high school. Di nakapaggraduar akong ti high school manong name. Ako ti sabalin nga ramidek no di mapan iti syudad tapno makigasang-gasang. Gapotan mo pala ang nga bigbigan di utang ko na yung baga nakam kini Auntie Suling nagpakadakan ko ano. Ano ti kadam? At takad dito ay tapno sulisuga man ti asawak. Talagang imbes ko mga makatulong ka. Imbes ko mga amo nga supapakan ti panangalakan ka parang pabasakin ka ti high school. Kaya't mga dadail ti relasyon mi ni uncle mo. Kaya't ko lang, hindi manong naming ilawlawag kini Auntie ngam talagang nga
nasa bidungan kan nakulapan ti panunod na. Dahil bagana nga may saak nga sulisog nga babae. Yung pagkatak lain kang kuha naman ng name ti papangko sa siyudad kas anti nga ikit wano anti nga kapsat na dinanang ko na. Kada ko nung bibiyang ko no, sa dinuman takait mo papanan. Anti pakikit kita yung basit niya balay. No, kahit mo agad paupaan ta. Baka mo kayo basta. Kahit ko nga, papintasin tulad ang balay no kas pagarikan ta. Ano naman tikasat ko sa siyudad. Ore ka gurguradak. Makas pagarikan ta, dan to problema yung. Tumawag kayo tulang ganyak. Tibadik kada kayo sa cellphone number ko. Taga nakasaganak to nga tumulong kada kayo. Ngayon kahit kung ulitin nanti. Saan kong sinulisog ni Angkel? Rinamasnak sa nakbinong puting. Nagbeso ko mga rinamasnak. Kapag saan ka nagibulong kanya? Nagustom ka na ba ta? Kaya nababang ka sa siyudad, anyang trabaho mo sa di alaman? Baka tungpal ka as putak. Ni Antimet. Baring makasara kaktot na pintas ka trabaho. At ang oras na pintas ka trabaho, tikas kang ka high school graduate lang sa bagay. Tila nga, balasan ko, dalen, kat napindas ka. Anong tulagi nila, krusonada kang ka. Ay susapo, adukat, mapandita syudad nga, agbaling nga GRO. Agtrabaho, da ka nagite nightclub. Nagdilang anghel ni Antil Suling Manong Nemi. Tawari kayat ko iri, di ada kong dito syudad, itag trabaho tinadalus. Ngam nakapigpigsa, ti awis ti sulisog manong. Agasam ti simbre kakaskatulong. Sir, kan naman ti silad ko manong Nemi, di kiti agamang alala, di kiti agamang amo. Di ka nagtalawak tumanin manong. Ado tinap na parak nga trabaho ngem sa bali nga talaga ti padagkita dagiti talaki kanya. Banag manong Nemi nga naimuna ti gurak ka dagiti lalaki. Nakabababa ti padagkita dati kas kanyak manong. Aging ka nagtungpalak manong. Na talaga, titawan ko 17 sa mga ako nakas GRO. Ako nada nga ron. Idiramasan na kano ni uncle ko. Awang bayad na naawat ko. Nagbalinak pa nga dakas. Tayo bagat anti kasulisugak. Idisarkandak na giti aga mga amo. Awan bayad. Napya kumamat no rinayon ng dati sweldo kung saan. Kahit kasumasa nga GRO manong Nemi. Pag-iin nagawan dak. Dagiti lalaki, nang runa ka, dagiti addaanan, dagiti asawa, dagiti medyo lumakayin, manong na yun. $17, $18, $19, $20, $21, $22. Manong Nemi, puro adaan ti asawa. Dagiti mangiruwar kanya. Ngayon ditimteng manong Nemi ni Arnold iti bihag ko. Agtawa na kidin ti 22 manong Nemi. Kahit nakidi manong Nemi nga irwar. Kahit nakidi nga kadan na ka-live-in. Tapos nirikasta kat makarwarak, makalak iti kapitakan. Ta iso naman nun, Nemi, iso pa lang ti karelasyon ko, buno, nangiruar kanyak nga awang payasawa. Awang payasawa na. Yung tipandlaw ko keng kuha naman nung Nemi, kasla rebelde. Kasla, adabasol, di kiti babae kas kanyak. Gaya man nung Nemi. Ada, nagbaling nga kayan ayat na nga nangisukat kang kuha na ito sa bali. Nga na ito tinagsakitan tinakam na. Kat kasla, kahit namatan nga balsan manong Nemi, di kiti babae. Iso nga,
nagla, nag, nagsagbayag lang idi. Numan pa iso tinakarik na ak manong nemi iti ayat, tadyak pulos na rik na iti sa bali ni Arnold. Numanin umay nak, iruwar, nga minsan manong nemi, kadagiti pa'y lokal nga motel, ti pangisarkan na kanyak. Nga kasla yan anay na, ti kwartanan. Marigatan nga sa amin, tawaran pa'y numano ti bar fine ko. Sa may baga, nga alain nak, nga iruwar nak, nga aglibin ta. Para ti panagbalbaliw ko. Oo, nga mitima ko na nga. Pero naman nga trabaho. Ta extra lagayam. Mit lagayam. Sa mga rin ijaya kanyak ti panag-live-in ta. Nga ibalayan na, kompleto nga likamen. Baka dapay katulong ko. Pangalam nga rin pang sweldom ti katulong. Pangalam nga rin ti pang suportan mo kanyak. Yung may patpatik ka, Talen. Yung patpatik ka wanay-wanay. Sikat may kaduha na karignag dayat. Kaya kayat nga mapahayak tumanin. Gusto mo, no isukat na sa bali, ang mga nagmauyong ak. Arnold, di mo sa unti kasta. Tarito'y kinatao kan trabaho, kan din ang mabukudan. Posible nga dan tumatmanin makurso na daak, nga maragsit kang ka. Banaga dya kayat, nga maulit tinapasama kanya. Arnold, saan kang seryoso kanya? May saan ka GRO? Saan kang seryoso kanya? Tapos saan ka din na seryoso kanya? Saan? No, may nakarig na kita ayat kang ka. I love you, Arnold. Ngem, sa anak, saan ko nga ikari, nga para, nga saklaan ti para kan ka. Ken si kamid lang ti para kanya. Nagbeso manong na mi kalpasan, ti doa nga bulan nga relasyon mi ken ni Arnold, dimteng ni Windel iti biyat ko. Kas ken ni Arnold manong na mi bachelor, paro, awan asawa na. Talikliklikak nga rin dagiti adda asawa na manong na mi. Tano ag seryoso do kanyak dagiti adda asawa na. Nangruna no kasta nga managiraga regalo da. Nabadasa ko manong nemi nga rinaot dagiti asawa da. Nabadasa ko din nakipinangat. Ipapabasol dagiti din kanyak. Nasyak kano ti tukso nga mangrakrak ti relasyon wano pamilyada wano pagtaynganda. Kunakbad no kang insong bata. Kat igawid yung kami na. Dagiti asawa yo tapnohan dagsapol ti sa bali. Ibalod nyo ida, galutan nyo ida, taldengan nyo ida. Gamot ada do manong nemi ken na napimpintas ti trabaho ni Windel. Dakdakkel itid na manong nemi ken ada pay bonus. Sa nga naliklikan manong nemi nga nagimon ni Arnold. Insina kapilitan ni Sona. Takay kahit ko ni Windel. Ngayon medya agangay manong nemi rimuar tibot-budno a kinatao ni Windel. Sana mapmapnek. Adada nga mapnek manong nemi no kasta nga dangaranak sakbay nga tagikuan na. Meaning manong nemi. Sadista ni Windel. Gabay na ito nga naamuak manong nemi syempre insinak. Aging nga dimteng nitong itibiyag ko. Tsaka mo manong nemi no anyat adakin ito. No pa'y paritan nakidi ni Vicky agayim ko. Dalen, tigas ito nga style mo, madi. Style mo bulok. Vicky? Nagseryoso kang katilaki. Saan kang seryoso? Napiya kumamad ano talaga nga desidido da nga mangyaon kang ka. Nga ibalayan da ka, kasarda ka. Hamad, magpapaarusan da ka lang. O rin no saan da nga, uno awanti saring gawid da, o rin no baruda. May madaka din nang ijaya kang kati kasar. Levin, anda. Yung maging galahin dita.
So nga sangag siya seryoso. Sino man itantik seryoso ni Tom. Di ka maawatan dalin. Anong nakita mo kini Tom? Baro pa iso na. Baro iso na. Ngayon, halos nagpapada tayo trabaho. Nakarkaro pa iso na api ko nam. Ni Tom, pabaybayadan ka na kiti matruna. Pati lalaki, pati pada na nga lalaki, di kiti babakla. Agbali ang customer na. Narugrugit man yung datayo. Datayo ket para lalaki lang. Iso na nga, babae ket lalaki. Tsaka mo, basta na yung labag kang kuha. Ano namin tingin baga na kang ka? No lagi di makaornungan, ta makaornungak met. Talawa minton ti kasto nga pagtrabahuan. Ta mga baruanan kami. Mamati kami. Kang ruranti amin. Nalaing ton, pwede kasla adadang mangitayo kanya. Una ta, sex expert di na. Eksperto ka na iti babae nga matro na nga patayukan na. Kan kasama tanda kini lalaki, di babakla. Nalaing siyempre, kamuta, adot muna nga style, adot muna nga technique. Ay po, ay adalen. Bagag babawi kan to, di kastoy nga, kaado di kitiya, mapadpadasam. Kitsi ka nga siya, umanay latan. Kahit ko pagid di kiti pasimple lang at asawa na. Kaya dala rumaman sa bali. Uri saan na nga nalaing, tsak ba nagbali nga nalaing. Tsak pagid araramidang nga nalaing atap na saan na nagsubli. Tsak kami ngamin kahit nagsubli da eh. Apay, siyempre. Nagsubli-subli da. Baka babaybayan na ti pamilya da. Siyak to trautan na kiti asawa da. Kasi iti aramidan ken ka na kiti. Nakarelasyon mga daanin ti asawa. Nitong manong name iti na odi na kinanaig ko. Kalbasang nariknak nga madibagbagik. Sko. Ano yan tumanti resulta ti ba nagpa-check up ko itong bigat. No da ito man timangtad kanyak ti balaag. No anyaman ti pangiturungan niya po Diyos kanyak. Si awatak to. Nakon ko nagtinakim ko manong. Kabigatan na ti panag-ring ti cellphone ko manong name iti nang riing kaniyak ni Auntie Suling. Hello, good morning Auntie. Good morning. Dalen balasan ko. Auntie, kasla dadagas nga damag nga ipadamag yun. Natayin ni uncle mo. Diyan mo, anong name no anya, iti panangiladawan ko tiriknak. Iti rita nga namuak. Natayan, ti tao, nga isot ng rukyan. Tinarukit nga biyag ko. Ni Uncle Daniel, manong name nga umpulos, ti kaasin. Kanang inadanas ti dayo ko. Ngore di agpagpakasyak keng kuha ng huwag angkel. Ngayon kasla demonyo, no di kat sala nga kasla, no di kat demonyo, nga nangarosib-sib kanya. Nang dadael, ti dayaw ko. Nang butbuteng kanya, nang ulit-ulit. Nga dito ng gurguraan ni Auntie Suling kanyak, nga isot ng panawan, ng pinapanaw na. Nga isot ti mitsa, ti saanin nga nadalus, buno saanin nga nalinteg, nga dana nga sinurot ko. Natay ka nun. Nananon ti, naatake. Alakit, gagangi, kastala ti biyagan ti. Kat, anang arod, awan lati awan kada kami balasan ko. Agpatulong ako makeng ka. Uray na angkel mo, kitakal ti basol na keng ka. Dasi tipuon ken kaputi amin. Imlipatem ko man ti goram ken kuha na. Pakawalim ko man angkel mo.
Hindi pa lang pinakawan ko, anti. Tadelikado sa anong mamakawan. At ano saan ko mga pinakawan ni uncle. Idi, hindi, jak ko ba si papakawan nga natay suna. Tumulong ka kumang kumarod. At sige, anti. Mga ipaw itak. Ananusan nyo tanda. Kumusta di balay ko? Akit, isot pagiganan di dito kasinsin mo. Pambaranda mo dalusan. Kanarigat mo't kanayon nga masaraan. Kahit mo itong nagbakasyon, kas pagaligan ta, panawam to dito sa syudad, katagsubli ka dito yung nagapong nga probinsya. Nawayadan tumat nga, mang panaw, tapno mabukod ang lang tibalay mo nga, pinapintas mo. Unanti, kadagyaman tababayin ka da kayo, da kayo ti, nagipaw itak, kadagiti kwarta nga, panang papintas, panang papintas ti balay ko. Balay ko na kata, agbamesak nga roden. Indun ka ngayon ti ba nagbakasyon mo, di mo ka di kayat. Nga umay kamay ita nga, may mansahig ng kel mo. Jak tula mo, anti. Di ka malapulos nagbakasyon, sipo diti, manon nga tawan. Mano ka din nga tawan. O, matpakit sa kapulo Tawa nung katawan mo itan. Diyak pakit laglagi pa na numanot tawon ko nanti. Alanti, ni Apo Diyos ti mga liwliwa ka na kayo. Alakas tala ti bihag. Mununan ng kel. Padanan nyo itong ti pauwit ko ka na kayo. Ananusan nyo ti adda. Iso nga dua, tinaramid ko iti dayta nga aldaw manunemi na panak nang padala iti kwarta. Para kaday anti, iti usarinda ti panakay mansayag ng Uncle Daniel. Kaya kasama tayo ni papangko iti doktor manunemi tapno nagpa-check up. Nurse, ti mo na nga nang interview ka niyak manunemi. Nalo na ti blood pressure ko, nagsalutsudan na, no, kumusta't pa nag-isbuk, no, anya di kiti marikrik na, kimbagak mo ta. Sana sinalusod no anya trabaho. Ano trabaho? GRO. Kinitanak manong name tinapaot. Apay jak bagay. Ang bagay mo, iti palang agatap nga. GRO ka. Madamdama, awag to nagan mo, tapno sumurag kang kinidoktor. Dakal di pamatik, agandar ka ti HIV test o examination. Gabuta, dito imagbagam kita sintomas irireta sakit. Nangaroon tayo bagam nga GRO ti trabaho. Diyos ko naman. Ida ka di ba lang ti pa nagpa-check up mo? Sa ganun ti HIV? Iyaw mati. Dim-dim-dim kanya kasi si Tomas. Sige. Oray mo lang nga sikat interview na ni doktor. Nagandarak manong name iti HIV examination. My God. Ang karkararak ko hindi manong name nga negative ko ma. Ngaman yan. Tay babasa mismo manong name hanyak ti nurse ti resulta ti amin. Mintudo na manong name iti word nga positive. Nagaragan tiriknak manong name. Kalbaryo ti lobo ngayon ko ng piano. Arada ka di manin na dopuoran nak ti kalbaryo ti biyag. Bagas to eh. Sino talagyakar kanyak? Nagaragdagsan ti barukong kumanong nimi. Kaslap. Tinupakanak ti sububukel nga lobong iti panagrignak.
Nurse. Kasi reseta ni doktor. Gatang maamin na kitong agas. Di kita duma, anda dito yung hospital. Dito ka kumatangon, no? Kumatang ka sa bali. Malaklaka ka siguro na mapangkat generic. Ang na samsamay matlang dito sa nga generic. Dito kahit kung i-advise ka na kayo. Ano ti pa nagkunam? Agpaot pa yung tatbiyak ko. Ni ko madoktor ti nagsaludsudan. Ngayon para kanya ti bukod kong opinion. Saan laki din agtandag ng age, nagpaot pa ti biyak mo, basta kananad ka. Agtumar ka karagi di agas, ken when kan mabalin, saan kan nga makinanaig pa'y. Manong name nakaragdag sentirik nak nga di manon dito pagkasarak. Diya ka muna sinutrumpeng mo nga tawagak. Ni Vicky, di best friend ko. Tinawagak. Oh, nagapo ka ni doktor? When? Ket? Okay man lang. Gagangay lang dito eh. Kasabulak lang nga kinana. Very good gagangay lang deta. E manuar nga daw nga wang ka. Baka rabi sa anak pala sumsumarek. No may di ba ito bigat, sumarek akto ito no, mamisa na rabi. Alam mo, kita guro orak yung customer. Sige nga din. Tadaman sa bali nga tawagan. Tinawagak ni Tom Manong Nemi. Si Mongbat. Hey! You miss me? Yung mga customer ko? Tikas ito yung oras. Aldaw, to customer mo. Atro na. Hanga bakla. Han. Tom. Sikat inaudi ka. Nakanaig ko. Sakbay nagpatsakapak. Kalpasan nga at narik na kasintuma. Ha? HIV career ka? No. Abe ko mo. Luko ko. Ibagam tipod no, Tom. Ibagam tipod no. HIV positive ka? Manong name saan nga inamin ni Tom? Nga madlaw, manong name nga talaga nga agululbud. Ayop ka, Tom. Dinadahil mo tibiyag ko. Sa itultuloy mo, kaya do agwaras, agiwaras ka. Naglukukan. Eh, napay ko mga, nagbalinak ba talaga kastoy? Ejak ba na kaya ayatan? Eh, padasan dapat nagsaper. Nukas takit inamin mo? Ayop ka. Manong name dya ka muna niya trumbeng aramidek. Iriyaw ko kuma, tikinapudno manong name inatay panak nito. Hoy, saan mo nga ibolbulgan? Tas ikamay lang maapektaran. No pa inamin kon, ngimsa mo kumang ibagbagatipod no. Tapos nikas takit, ato ti pakiwarasam? Ha? Egiso kayat da. Eging kayat da. Hayop ka. Isartin mo teraramidam nga mangiwaras ti HIV. Demonyo ka talaga, Tom. Demonyo ka.
Ipakaamok ti amin. Panasan. Tay pakamok pa kadagiti kakadwa tayo. Awan ti mayat kan kan kus pagarikan. Aw matendran ta kag sublit iti night club. Ado ka din dornong mo. Mabali mo matngiliman. Kan pasakbayam dagiti ramatem dagiti mga ramat kan ka. Pag-usari mi na ito kondom. Tapno maprotektaran da. Malasin no, di da kayat. Basol da lang. Diyos ko. Mabali mo pala yung trabaho. Basta lagi di pagkanadam dagiti mangirwar kan ka. Mabali mo pala yung trabaho. Mabali mo mat saan nga pa irwarwar. Ado mat ti maswaldom. Babayan ka dagiti beer. Ado mat ti maawat mo nga tupak. Nagsala ka. O rin no saan da kang irwarwar. Sabi lang di pa nag-irwarwar kat pakaigamam ti kwarta. So at may advice ko kayong kadalen. Tabno tuloy ang ligaya, agbalik ng sekreto, tikada, it's IB, career ka. Saan kong impudno da ito'y kini Vicky agayim kumano. Iti sumarunong arabi, siyempre ka kitiklam. At kasi iti dati manong nemi siyak manin. Iti paspaswitan dagiti lalaki. Nang roon iti batangkon nga siya kung ti agsala manong nemi. Kas tao na tiryaw dagiti gartem na aram nga lalaki. Dakmet nga igiling at anyang arog. Mayata nakmet no perwakan dagiti kwarta man. Mayata nakmet no daw mulit stage sa dawang isalokit iti kwarta. Iti unag ti brak, unag ti panty. Gawa nung nemi nga dadamaw customer kayat na nga irwar na. Yung nagkidkadak. Mas daw da. Hey, hindi mo kayat. Matibagbagibay lang eh. Manong nemi yung pulong da iti panaka-floor manager ni nasadganak ni Madam Carmen. Uy, tamang pala dalin. Ako, radyo mag-working ka. Madam, numabalin ka, diya kung kaya ti pairuan. Tapay. Diya kaya tadadang aglaos eh. Umanayin ka niya ti dancing. Pakembot-latan. Pay table, nga uminom ti beer. Sayang. Sorry, madam. Ngam ka po manong name it adda kita mapilit. Kinapudno na manong name adda pagit din medyo lakayan manong name may kahit naklang nga may irwar. Pinapatpatan na ko niti kwarta. Itad na kano amin. Ore mano, basta may irwar na. Pero tamadlaw ko manong name nga bastos. Awanan modo. Sige, pinugusto ak manong. Nadlaw ko nga talaga nga bastos awalan modo, awan respeto na kanyak manong name. Sana kaskalidad duma nga ore GRO aklahay nga mugtaklat ng respetaren. Very gentleman da manong name nga mga purus sa mga gak kanya. Hindi ito nga nakutong nga lakay manong name. Tsaka mo, no trip na siguro. Iti binabastos nga ramin, hey, wait. Armahon, no nyaman di kayat ko. Nagtumpal ka. Uri naman at ibahin ko ka. No nyaman ni Estel di kayat ko. Aramitek. Wala nga, uri may saklang ang GRO, ang pukpuk nga magbagayo. Respetarin nyo kuma. Respetarin. At nakapilanas ka marespetarin ka. May bayadan ka, no? Anak kayat ko. So, okay. Take this. Iniyawat ko keng kuha naman ng name. Ti kondom. Ang kada kagusto-usar ti kas na. No kondom, no sex. Hakit no, pilitan kalata. Kung naman ng name kit na kasalamat la ramusin ti pamayan na kanyak. Agur ka karod. Kung makapungtutak. Sige, no sa mga karet, nagaramat, bahala ka.
numakaran ka. Pinagprekosyon ka, dinakdenggan, awan respetom kanyak, kabot kastoyak lang, bahala ka. Awan ang bibiyang ko, pinagsakbay ka. Saanan nga naulit pa'y manong name na customer ko rin bastos nga lakay. Siguro naapektaran nga dagos. Basol ko pa'y. Adu ti kastoy manong name ori jak kumakayat. Ngam gabot na masapol ko nga talaga adada nga masapol ko itan. Gabot na namnamaek nga dumteng tutikundaway nga saanan nga mabalin manong. Dumdeng titugon daway nga kumaro ti kasasaad ko manong nemi kat naalaalisto iti iya. At alisto manong nemi iti iya. Panagwaras da nyaman nga virus nga da kanyak. Kada alalisto manong nemi iti panagtaeng ti langak. Panagbalbalod ti langak. Kada beso manong nemi nadlaw ni Vicky. Anong mapaspasama kain ka? Dalhin. Apahin, pamadlaw mo. Nakalalisto ka nga. Awan sa amat ng pintas mo. Sa balilat pa nagkita. Muna nakurang galat makeup. Unong gabuti makeup. Awanin ti lang nusang kag makeup. Gabuti makeup, dadadalin ti rupam. Nasla ka lo umumres. Ang magbangat kutis mo. Sobra nga po yan. Agras ka nga rod. Tama nga nadadta nga may dalit ka at kasta nga sobra pa nagtrabaho. Aging ka manonemi nga timay sa nga rabi na customer ko ni Arnold. Hi. Arnold? Napaigasan ka nakita. Nasakit lang aming tinakam ko. Iti masalatan pa ng sukat mo kanyak sa bali. Dakay pala yung giniwindal. Nabayagin ngawan. Nadabi sa bali Sino? Ni Tom? Dakay pala ni Tom? Saanan. Awanan. Pinsya kong kaya tak seryoso. Dandanin mapukawakid na ito nga lubong. Ay, sakit mo sawan. Lubong ti apag direct matlay nga ragsak. Kahit mo ti agritiro trabahom, numabalin. Itang araw din iyo perkukin ka. Tilipin, wano kalaysa. No, Arnold. No, idikat sana kay manugot. Adad naman itan. Payan na kadimanin? O na sa anak imimay dito'y sikalat at malaglagip ko. Dalin. Sikapin at ipatpatit ko. Kaya na talaga kayat munting umiwas ka dito nga lugar, ka dito nga trabaho, kayat munting balbaliw. At toyak, I'm here. Arnold, please, di nagpilitan na kasta. Kaputasan to mapasama kan tsakayat. Tsakayat. Naulpit ka na rin. Saan ka naulpit? Yung sa bali ita. Agsubli-subli ni Arnold manong naming ang mga lukoy kanya nga ore iruar na kanulaing. Ore may sa kanulaing nga rabi. Yung tsak pulusin manugot manong. Di nagpat mapilit ni Madam Carmen no talaga nga tsak kaya. Takalindagan mi nga GR o manong naming tiyagkid-kid. Do talaga nga di mi kaya. Umanay natan ngagsalaak, magitebulak ko na. Yan tangay. Dandanin mo ito, iti panagikat ko. Kahit konti kahawit sa probinsya, tapno kinanahan. Yan tangay, mananayunan na mananuyan ti ornong ko.
Diya kahit nga may busti ornong ko. Gapo lang tigati nangingina nga tumtumarek. Tapos na di kastakit sa anak nga. Adad nga maapektaran. Iti virus gadakan. Imitimays nga malem, manunemi nga kaadak dito kaserak, siyempre, natugtog tiri daw. Kunang lang karuba lang ti umay. Im nakiktuta kidi makita, Arnold? No saan ka nga maalukoy ti kaadam sa Jack Lab? Siguro dito'y kaadda ti kaseram nga maalukoy ka. Arnold, ano kahit mo sawan? Ha? Adamat pagbayad ko kahit? Nga oriitan. Intergat na tiri daw manong name Sanlak. Dumarop kanyang agatarasak man Arnold. Please, nuan niya man pangpanggipam kanyak. Sa mo lang yung itultuloy. Please, bagbabawi kan to. Sana kung nga atipain pa. Siyempre, agikisa. Kasi, agikis ka. Nung mga riot kang ka. Kahit mo gusto na oras saan ko akayat, pilitan nak, remasan nak. Nunas ka na remasan ka kataramidak. Dahil ipatpatig ka unay-unay. Kahit ka nga ipanaw iti kapitakan. Kahit ka nga ikasara. Kahit ka nga, kahit kung pamilya ka, agkapamilyata. Ngayon talaga nga desidido manong name. Gapot rinong maanak. Rinakapnak. Imjudunak. Imbaltugnak manong name. Hindi pa nakasalas, hindi pagkasaraak. Arnold, no! Padasik man dagikis manong name. Inamalan na daging bibig. No, Arnold, no! No. No, aklang ano, manong naming ang takalaalis to nga, katnan, digiti arwated, kanti arwated na. Kat ne, isarek na manong, no, Arnold, no! Arnold, no! Pinadas ko manong naming nga, inatipa, pinagkapit ko tilupok, tapos saan na nga maisarek, inaramid na lahing manong naming, tidwa nga ima na nga nagpakayang kanya, no, saan? Arnold, saan? No! Gasla demonyon manong name. Nagastao na yan, ti pa nakailiw na. Nabayag siguro manong name nga saan, nga nakinaig. Ngawan ti kong daway kon manong name nga nang ibaga, nang ipudno kan kuwana, nga HIV positive ak. Yaman niya pa nga rod. Nagastao na yaman na hindi makaraos. Thank you. Ayaw anak. Nupay, tarig na rin namas ka. Ngawan din na rin ng maragsak. Nupay kahit ka kumaparag sa akin. Sa bagay na umakan ka na kitang haragragsak sa ngali. Ayaw anak, tanakaraosak. Sa ulitin. Arnold? At ako makayat kong ibagakin ka. Ngayon dinakinig kan di good taway. Sanak to kumapapabasulit. Inatipa ka. Ngimri na mas na. Siguro kit talaga nga biktima akitirames. Ngayon tinang rugrugyan ti amin. Saan nan nga inulit manong name. Nagtuloy lang manong name ti sasarek ko ti Gia iti club. Yung nagtuloy yan di saan ko. Nga kaya't nga damang irawar kanyak. Aging ka napasamak awang pekit din damang irawar kanyak. Dinagdag mo sumat nga minin ti panagretiro, friend. Apay ako ng tikasta. Irandran tam sama tintasaan ngagpapintas. Tapos nagkasta kit awan ti mangiruar kang ka. Ta talaga nga di mon kaya ti pairwar.
Inan ano man ti ropam. Inan ano man ti kutis mo. Awan. Dito yung timuoti siguro. Nasasarek ko. Anong orti plano ti biyag mo? Nasapakan sama ko ng retiro. Sa kung sinong batan man nung name da ita nga saludsud ni Vicky. Actually na edak man nung name ti pagkasaraat. Kaya no schedule ti pa nagpa-check up ko man nung name mapanak. Manayo na matmanen ti klase ti agas ko. Nurse. Madlaw mo, kaalis to nga panagbalbali ti langam. Dalen. Apay, makinana ikapay lang. Idi. Sa may saan ng pilit ka niya. Apay di mo impud, no? Mapilit dahil. Sumadong matatuloy kiti HIV victim. Sige. Di mo liblibatan tag tumar. Maintenirem. Dikli ka mo kiti adada nga pataod ti infection. Taglagi pa yun. Dahil delikado ti kunada nga reinfection. Anya tikit mo sawan. Baka makinaag ka, iti padam nga HIV positive. Ada kakastangan. Ada lang nga rin HIV da, kahit pasan na makinaag na tipado da nga HIV positive. Nakarkaro. Ito na da nga reinfection. Nasangilik ba't manen manong name ni Arnold. Iti may isang amalim. Arnold? Saan ka, Pastor Ken? Baka rumisan nakmanin. Awan ti pagtanagan. Tawan ti dagas sa panggap ko. Mabalik ka na, Pastor Ken, nak. Sumrik ka. Nabalik ka nung ngasang-ngasam sumrik iti club. Kapag kas makitang tilangak. Dada ka dito resulta. Tiyat sa IP passive. Wen. No pa'y nagtumtumarat. Nanginang agas. Kang rohan ti amin. Kada gito pa'y lang amok sumuk na iti simbaan. Ang pagpakahasi ti Diyos. Ikan na kumapitin. At ati duga biyag. Tapno usul ni taktian yaman nga. Nagkurangak. Kasi ka, kumusta kan? Napanak man nagpa-check up. Kahit positive. Arnold. Sikat na uding ang kinanaig ko. HIV positive ka. Happy nga di mo yung baga kaniya. Arnold, namalagip mo. Kasta o na iti panagkad-kad ko. Kahit ko kumangibaga kayong kat, kinapudnong saan nakadinangag. Dinakpulos yung pangag. Taoring nga tanin ikis ko, baka saan ka mamati. Gabuti na laus agarte mo, tinailasagan, aragsak. Wapikit kami nga tayo at hilig yun. May salaging lasag. Di ba kadadaelan ti biyag? Iba't batik ka talin. Siguro. Kasto iti. Impay na po, Diyos.
Tapos na kasta. Isot pangrugyan na pa naka-amiris ko digiti bidtot nga nararamidag. Awan turong tibihag ko. Manipod iti sinaktanak ti may nga babae. Nagayatak man ti panagayat ko kengka. Sanak sinaktan tin sukat na ti sa balik. Isidaig subliak kengka kitalagang inaramid ko ti amin tapno. Maramanan ka manin. Yung sumatan ti panakat. Palakahalak ti kasto nga sakit. Iba't pati kadalin. Hitilikodan. Nagastoyin ka sa sahad ko. Nagpadpada ta. Mabalin tatagdan na. Akasagasawa. Mabalin tatagkasar. Ha? Anya ka titirason no apay nga ikasar mo tibay isang babae. Dar dumadanak ti asawa. Anan nun ti asawa? Tagi ko em. Diyak kaya adada nga dagdagan ti papatay ko. Kahit kung agpahot pa iti biyag ko tapno barbaring ko nak no maatur ko digiti bidot ko. Barbaring no mapakawanak ni Apo Diyos kadagiti adu nga nagbasulak. Kahit ko tagserbikan ko na. Kahit ko tagboluntaryo nagserbi ti simbaan. Kahit ko ti sumrik iti NGOs non-government organization tumultulong ka rin na sa kanang matulungan. Na narunat ti pa nakaedad iti nanay pamatibkar. Dagitikas kanyak nga biktim iti HIV. Taado dagitikas ka na tayo. Dahil saan mo't lahing ti panakinaig kat pakaragsakan ta sinuman nga gasawa. No maipalit ka na tatag kanaig. Saan ta nararamidan? Tinaskan ka at tinulong ta. No anyaman ti gandat mo. Kastamit na gandat ko. No kaya't mo tagserbikin na po Diyos. Tab na lalisto nga mapakawan di kiti basbasol ta. Kaduanak. Ngayon kahit ko kagkalaysata. Kahit ko anay. Isong hiyawit kan sa di probinsya. No kastaman ti mapasamak. Kahit ko, na di probinsyami, di papananta. No kastaw manungkot ka. Agkalaysata. Yeah. No isika man na talaga, tinekari, no mapadasak ti maadaan ti asawa. Kadata ti asawa. Datang agpadpada nga HIV positive. Tinawagak ni Auntie Lusing manong nemi kaning pakaamok nga gawid akon. Agad na siya at una no kasta anak. Talo abulan to na di uncle mo. Kahit ko nga mapakantyan to ni Balay, sakbay nga agawid kami auntie. Ada kadwam, tento agbaling nga asawa. Kadidantot pagkasaran mi auntie. Dito kaya ito na gandeg. Ngagbiag. Wananti. Akit na siya ito sa kusta. Iobing ka pala di mano ka dito. Gimani po di kang gayet takit saan ka man nagbakasyon na pulos. Di ka ditala nagbakasyon ka. Nga dantong kadwam nga pakiasawaan. Di madang kang tumadlang ti anak. Nagbaling nga kaanakan. Kaanakan. Apo ko yun ako nanti. Ay, una po ako kurak ko ma. Nadamat basit nga ornong ni Arnold manong nami aglaman ti manakaling ornong ko. Albasan tayo ta manong nami. Ang kading men
Kumay dito probinsya mi. Nagpakadaak manong naimi kini Vicky. Friend, talaga nga, pumanaw ka dito. Umay kan tumatindara, ikarigatam. Ito nagkalaysakam kini Arnold. Takimit laki ni Arnold. What? Nabay saan ka nakitan? Saan nga naskin pa kita, enak, Vicky? Tama nga no sana kung malasin. Nakit mo saan? Saan ko idingin budbudnukin ka? Ngam kahit kung ipudnukin kahitan. Hindi pa ilangan daan na kiti HIV. Malagip mo, hindi ko saan ko isasarek, ako nak nga matibagbagi. Nagulubutak kang kaya, imbaga kang kaya di nga okay. It's HIV positive pa. Oh my God! Nadidetrason no ape nga. Saan ko idi nga kayat, di pa iruhan. Nga madumad di kiti makulit. Nangaroon na nakitihan da kayat tagusari ti kondom. Paala kayo na. Nadidatiga po na no ape nga saan ko kinayat pinairuhan kini Arnold. Ngimimay ni Arnold dito kaserak katrinamas na. Jack na kaniti kong daway nang ibagakin kuha na nga. It's HIV positive. Isungita, agpatpata kami kini Arnold. Anya? Lalo may tagamit sa di probinsya mi. Kat sadya kami nagkasar. Agasawa kayo ang padpada nga. Wen. Tanog gadang kamtuman nga matay. Nagsakamton nga matay. Kapag na masamak matlaing, ti kalikagom na nga mga asawa kanya. Kan mapadasak matlaing, ti madaan ti asawa. Agkanaig kayo? Saan kamtong agkang kanaig? May ganon. Kahit may agastahan ti panahon mi, itinasiyat nga wagas. Doon yaman, di ba itulong mi? No kasano kami nga makapagsabi ka na Apo Diyos. Talin. Diyak puro sa dinamnama kas ito nagtungparan ti biyag mong kayem. Anya nga tilang amitan. Di mo kayatan, Diyak kayatan, kan di mo kuman pa'y nga mamuan. Jadi ka di man badlaw ko kay ka nga. Kas labay-bay amon ti bagim kit kimarkaron. Gagangay deta. Emsang ko itulog. Diya kaya na madlaw dan doon sa diya lugar may diya probinsya mi nga. Nalistuwa ka may makat. Pagpampar kong tulangin. Yan tangin kit santak mo na makikita. Tadi ka mag-video call. Pagpampar kong tulangin nga talaga nga. Anisto ti imres ti bagik. Kan panagbakit tilangak. Ikapotirikat ti trabaho nga sinara ko. Idada kami dito yung probinsya, may manunay mi siyempre natalgad na pintas nga balay, tinagnaidan mi kini Arnold. Yung masimarabo daan ti suling, di kini kakabagyan mi, manunay mi, di kini kasinsin ko, kat kasladaan, da mamati. Kasin, si kada ito yun? Well, ay sus, apay nga. Langam tinapintas ini. Ngayon saan itan? Gapata. Kunada kita, hindi ka banwagam na pintas ka. Ngayon itatabakat ka. Kasla kayo malagkatay kinana ngayon. Si Carmen. Narigat kami titrabaho sa Jai Sudan. Iso ang kastoy. Iso matik balin nga sawak na Arnold. Islagbad pada kayo. Ngayon bas nga nga papang mo numamang ti awag da kada kayo at lulokin lula. Ngayon napigsa kami. Madlaw ko nga ron, napigsa kayo. Ngayon tilangayo kat talat daman badlaw mo. Gabot na plano may tagkasarama nung na may napang kami nagkasarita, iti pa nakasimbaan, iti ilin. Father, dagay ka no, dagay
pa-schedule iti kalaysa. Medyo natangin kaya kasara. Na naliblipatan mi kasar, Father. Gabo di trabaho. Sa bagay, matinalado ti panagkasar kat. Ken Father, kahit may kumati tumulong dito simbahan. Tumulong financially, akit na siya. Abay, hada na pintas nga negosyo yo. Awan, Father. Saan nga financially? Kahit may kumati agboluntaryo nga tumulong. Katuwa na. Ang dumating kita yung mabaling nga trabahuan nito'y kita social works. Kasta kumati kahit ni Father. Araw na una yung Bible study nga may waras ka na kita sa baling ang lugar. At ang ating matlang knowledge yung may panggap ti Bible. Mabaling mo mitag seminar, Father. Nga may sayang katulay tayo ito no, malpas ti kalaysa. Sige. Ikasara kay nga ron. Nagkalaysa kam nga ron manon nemi kini Arnold. No pagkakangilaing manon nemi tinaisagana nga mas nagkasar kami iti simbahan. Ani Father Tomas manon nemi tinang kasar kada kami. Nagdana kam nga ron kasagasawa manon nemi kini Arnold. Agluto kami, mangan kami ngagkalanglang, nagtinulong kami ng trabaho ti balay, pati aglaba manon nemi kapag tinulungan. Kaya nung kastangan tanwayami manon nemi, ag-report kam to niti simbahan. No anyaman ti kayad dang paaramid kada kami manon nemi. Aramidan mi, sumurot kami mat. Pan kada kiti mission, kan pakaangayan ti Bible study. Kaya nga kinasarita kami ni Father Tomas. Arnold, Dalen, Father. At naman observar ko ka na kayo. Kat sabi ko matasana ka nagmidot. Pakakitaan laingan kat observaran mo't lang nagdi kakaduayo. No panangan, panagmeriandaan. Kaslo ikay kayo kada kiti kakaduayo. Itugtugod yung patipinggan, harang na punggan kada baso yo, adala tayong tabagyo. Kahit gumamon ti kinapod no, tabno amok tararamidan. Dato kumamat ti kahit mangipod no kata kayo, Father. Hindi kam lanag ka niti tured. Kahit no anyaman ti adati panahon at Diyo. Isutag peso, Father. Nga dito tiga rason kinagapunan wapay nga. Dito balay ni Apo Diyos. Ti kayat mi kapag nibukbukan ti adado nga oras iti biyak mi. Nga dito tiga po na wapay nga. No da ka makangkanayon dito balay ni Apo Diyos. Kasla asasudig ni Apo Diyos kada kami. Nga dadagit ikon daway, ngagdanggay kami iti asawak. Ngagpagpakasikin na po Diyos. Napakawanan na kami kadag iti aduan nagpasulan mi. Nagro na kanyak, Father. Nga siyak tinakaakar kin Arnold. Nga naalak na iti masakit, iti panagtrabaho. Nagkastiyaro. Saan pa nga nalado ti amin sang ka di, Father? Saan ka di nga rombeng laing teramidan mi tapno? Masulintad mi tanya mga nagkurangan mi kina po Diyos. Iti nambaya ka pa nakalipat mi kaya kuwana. Kahit mi ngayon matay kami kat adan to di kiti kundawi nga. Pakalagi panda nga naaramidan mi akinaimbag. Kahit may tiba kasursuro, tapno kabaylan mi ngay waras nga isaknap ti sasao ni Apo Diyos. Didakam ka di may kanitikon daw, kasta Father. May kanda kayo, apay gandi nga saan. Kanda ka pinpintas na nga panggipyo.
Itapayamok nga si awatin na po Diyos kada kayo. Nakam nga po Diyos ti amin. Ta itinikudahan dagiti ado nga panlubok. Kat saan nga nagtultuloy, iti panakalipat yung kengkwana. Na nagtungpalan na dakay nga sumaklang, tapos nagserbi kengkwana. Nagtultuloy nga rod, marong nimi ti voluntaryo nga panagserbi mi ti simbahan. Kabayatan nga ti ornong mi ngagpadpatag ni Arnold, marong nimi kat makmaksayan siyempre. Nga dadigiti kundawi manong nami nga tumulong kami met amang ted iti donasyon kadigidag kasapulan iti tulong. Nos nga dumteng iti panakay. Bunong dagiti relief goods nga gapo iti simbahan. Nga gapo matlaing manong nami kadagiti agdun mang ted donasyon. Nga dakamlaeng iti simbahan manong nami iti mararaman. Tapno maidanon dagiti nga donasyon mo relief goods kadigidag kasapulan. Nangruna manong nami kadagiti padami nga biktima iti HIV. Numampay ado ngem saan kami nga timipon kadakwada. No diket intultuloy mi tinagserbi manong nami kinapat Diyos. Tadi mi tulok manong. Agbaling kami inutil, babayan ti kasto nga sakit. Tengkadeng mi ti asawak manong nami nga habang nga daangas mi. Kabayatan nga mamang tepelang ni Apo Diyos iti pigsami. Itultuloy mi ti agserbi. Sana bastalatan mangitulok. Iti adadda nga i-emres ti salunat mi. Tapat dyan mi manon nami nga babaan iti panagserbi mi nga Apo Diyos. Isumot iti mangmangted iti panakasilpo ti biyak mi. Tapno agtultuloy iti panagserbi mi kenkwana. Akas may tulong mi kadag iti padami nga paso. Naragsak kami iti asawak iti likodan manon nami nga 80 iti panagkanaig mi. Tadi mi pulos ginandat nga inaramid manong iti agsiping nga kunada. Tawam meten ti interes mi. Tawarin at dari kiti kundawi nga ginarakop kami manong nami. Awanan tinailasagan nga marik nami. Nga rumkwas iti nailasagan nga bagbagimi. Di panaginarakop mi, panong nami kat dahit at simbolo, tagtultuloy nga panagkinamayat mi. Tapno lumaban, kanagit na dumapay nga dumteng nga panubok, iti biyak mi. Kaya tapno maitultuloy mi tagserbi, voluntaryo, nagtrabaho ti simbahan, kaya simre kas member ti non-government organization, para kati anyaman nga misyon, ngayon kami sayangkat. Iti anyaman na pamuspusan, kan maitad kada kami nga akin. Nang runa, ti panakaangay kadag iti Bible study, ken panakaiwarwaras, iti sasao ni Apo Diyos. Aging ka kadag ito'y manong naming at umang-anges kami pailaing, iti asawak. Nung pa'y nabayagan nga naamuan mi, babaen ki ni Vicky, nga nabayagan nga natay ni Tom, gabuti sakit, nga HIV. Ken pa ni Windel manong naming, nakarang tagaya mi di. Ket adu manong nemi dagiti pimusay nga kaslaawan tinagbalin anasyat anay batida diti lobo. Ket kang kanami nga daw-dawat ka na po Diyos. Kan na kami pailahing tadatid nga panagbiag ken pigsak. Kired mi. Tapno ti kasta ket masulnitan mi dagiti adu nga nagkurangan mi ken kuana. Tapno may karo mi tanyaman nga nagbasulon mi iti padami nga tao. No pay salat ang maliglikan manong name iti adadang embres iti bagi ngem ti kiret ken pigsa kayat nga sawen manong no tilangami ket nakaslarata ingan launa yen ngem ti pigsami ipapay na po Dios kas kamlag kabanwag nga mangisaysayang kat amang ipatpatungpal kadig iti sasawon. Na ito'y manong name iti pagkasalita kadagyaman aklaunay iyon ako iti agyaman. No daytoy ang klase iti pagkasalitaan nga nakintaklin kadito nga programa kadadamat kalintigan na ama ibasa. Tagbalin ko man dito nga balaag manong name kadag iti agararamid iti panakailako iti nailansagan aragsak akunada.
Nga wangkas, iti panang tagiban iti salunat. Ni Apo Diyos, inikkan na tayo, iti nakasalsalunat nga bagi. Nga karbengan tayo, iti mang tagiban. Tapos di kastakit saan, nga madadael, tinted na kata tayo, nga pisikal bagi. Nga saan tayo mataliplipatan, ti agserbingan ng spirituan, ken kuwana. Ta iso ti ayat, iso ti biyag, iso ti aminan. Sabi ko mata, damat na ibatik nga adal, libliwag ang pagsarmingan, ti biyag, kadagiri pada kadimngeg, more power to your program, anong. Tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo, dalen. Thank you kayong kadalen, iting gamat pa nang itaklin ti papakasalitam, papaniting ka pa nang iti detalye, kadito yung itad nga message, iti fan page nga tirmanong name. Bye-bye mga pa.